You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Where's the baby gone? Where's the baby gone? Nasaan si Nitro? Mabuhay, Pilipinas! What's up, skinny? Yan! Welcome back to the vlog time Pagbibo, Pagbibe, at Pagbebe. Ngayon, pag-usapan na natin mga ex namin. May tanong ako sa'yo. Ano yun? Kaibigan mo ba yung mga ex mo? Kaibigan mo ba yung mga ex mo? Why are we still here? Hindi. Kasi ako kaibigan Masyado. mo yung dalawa. Sino yung kaibigan mong ex? Ha? Oh no! Kaibigan ko siya, diba? Kasi friends. Your friend pa rin? Yeah. Because we're schoolmates and we were So you classmates. talk to him? No. We're friends because we didn't end up like pangit, like, you know. So how are you friends if hindi kayo nag-uusap? Kasi hindi kami gawan. Ganun. This beautiful life. Okay, Dwaine friends, so sabihin na to, yes. Susuklay mo ako, Char. Sorry. Kung curioso pa kayo tungkol sa mga dati naming pag-ibig, yan, we're going to usap that one. Nag-hold. Oh my gosh. Pag-usapan natin that one. Ay, Okay, bebe. bebe. Yes, yes. Uy, ang dami will not breastfeed. He wants to breastfeed. Hindi pwede mag-breastfeed habang nag-video. So, ayan. Nagka-jowa ako for the first time nung 14 years old pa lang ako. Turning 15. 14 years old, nagka-jowa ako. Australian, syempre, kasi nasa Australia ako. High school. Nag-meet kami sa high school nung mga grade 10 ako. Yes. Tapos, alam mo, it only lasted mga 9 days. A week and a half. Yeah, kasi rebound lang daw ako. Broken-hearted ka nun, no? Kasi... Hindi masyado. huwag kang ganyan. Broken-hearted Hindi masyado kung broken nun kasi 9 days lang naman. Tapos, Kahit no, hindi ko kasi- siya talaga like crush na crush. Sabi ko, sige. Di ba siya ikaw yung na may, lang. di ba siya yung may pink sugar na perfume? Di ba siya yung may pink sugar na perfume? Hindi, iba Ay, yun. hindi ba yun? Ikaw, Shan. Una mong jowa. First boyfriend ko, graduating ako ng high school. So, 16 years old ako. Tama ba? 16 or... Yeah, basta graduating ako ng high school. Mag-graduation na kami. Sinagot ko siya kasi mag-graduation na. Sana all. Tapos, Kaibigan ko pa rin siya. ilang years kayo nanligaw? Naligo or kami? Naging kayo? Hanggang first year college ako. 1 year. Wow. Buti More pa. than a year Sa akin, 9 siguro. days lang. Ikaw, More than a year pala. Wow. More than a sana all. year, wait. Oh, more than a year. Tapos, kaibigan pa rin kami. Ang galing. Hanggang ngayon. Ang pangalawa kong jowa. Sino pangalan? Yes, nagka-jowa ako for the second time. Nung 17 years old ako. 17 years old. He wants me to wear this. 17 years old, nagka-jowa ako. Wow, thank you. Na-meet ko siya sa sa fast food restaurant kasi nag-workmate kami. We work together. Wow, diba? lovers Workaholic. in McDo. Hindi sa McDo, sa ibang fast food Red restaurant. Rooster. Yes. Tama, Red Rooster? Oo. And that lasted for 7 weeks. Good. Puro na lang Ikaw, shota yung sa akin, no? Yung kay Shanta. Puro na lang, matagal. Tunay na pag-ibig. Yung second boyfriend ko, kaibigan ko pa rin siya. Pero hindi kami nag-uusap talaga na matagal na. Kasi anak siya ng best friend na... Anak siya ng
Huwag kang ganyan. Anak ng... Kasi yung mami niya at saka mama ko, or nanay ko kasi nanay tawag ko. Yung mami niya at saka nanay ko mag-best friends since bata pa sila. So, nagkakilala kami sa birthday ng kapatid niya. Kasi nagbale ako sa birthday, sa 18th birthday ng kapatid niya. Yun, nagbalay ako doon. Tapos, pinasayaw kasi ako ng mami niya. Tapos yun, nakilala ko siya. Tapos yun, Nangiligaw siya sa akin. Ay, ganun. Nung college ako, first year Tapos college. Kaya nag-break ilang kami years ng kayo? first boyfriend ko. Ay, talaga. So, iniwan mo yung unang boyfriend mo para sa pangalawang boyfriend mo. Kaloka. Pero akala ko siya yung nag-iwan Hindi, sa'yo. nag-break muna kami. Tapos after nun, nakilala ko. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Ang pangatlo kong jowa, si... Wala ka, sabi mo wala pangalan. Yes, okay. Ito yung pangatlong pinakamatagal. So, we lasted for 9 months. Wow! No, parang pregnancy. Nanganak. 9 months na kami. Hey, yes, we lasted 9 months. Tapos, yun, You want to nag-break talk na. to the camera, Nitro? Ewan ko sa kanya. He's being very makulit today. Ang Pepe Nitro, yes. Pangatlong jowa, 9 months, Australian din. Silang tatlo ay mga, Australian. Australian. Mas Yes. marami akong boyfriend. So yung pangatlo kong jowa, nag-cheat sa akin. Kaya nag-break kami. Yun yung may Nag-cheat? pension. No. Oh? Hindi. Nakikita ko actually sa simbahan yung ex niya. Dalawang ex niya nakikita ko sa simbahan. Diba? Ikaw, pangatlo Ako mong yung ex. third boyfriend ko. Crush ko siya nung high school. Ahead siya sa amin. Pero hindi maganda yung experience ko sa kanya. Parang, kaya hindi ko siya kaibigan. Pero I wish him well naman. Pero ayoko lang pag-usap sa kanya. Like, hindi siya katulad ng first tsaka second boyfriend ko na kaibigan ko. Like, basta ayoko lang. Pero matagal kami nun. 3 years ba? Grabe. 3 years? Ilang years na tayo? 2017, kinasal. March 10, 2017, Lah, kasal natin. nahawakan niya. So, 18, 19, 20, 21, 4 years, almost 5 years na tayo. Yes, we are the pinakamatagal. Alam nga, mag-asawa tayo. Yun, basta mabait siya, pero basta hindi ako nag-grow kasi siguro kasi hindi nag-work. Tsaka hindi ako happy nun kasi very possessive siya. Yun. Parang basta wala akong freedom na tas umiyak siya, ganun. So basta hindi ka makakilos ng gusto mo kasi iniisip mo na may magtatampo, ganun. So wala. Hindi maganda yung ganun na relationship. Hindi maganda Walang yung nag-grow. sobrang seloso or sobrang selosa. No? Kasi kailangan maging mature tayo. Kaya hindi maganda yung Kung may tiwala ka sa asawa mo, hindi ka magsiselos. Ba't asawa na boyfriend pala pinag-usapan natin? Pero yun yung ibig kong sabihin. Basta, I wish him well. Okay, hindi naman ako like pero yun lang, ayoko lang balikan yung time sa yun. Kasi hindi maganda yung experience. Pero syempre, gusto ko maging happy siya, tsaka gano'n. Pang-apat kong jowa, si... Ba't sabi mo pangalan? Inisip ko, sino yung pang-apat? Yes, pang-apat. Mormons din siya. Member din siya sa Member din siya simbahan. ng The Church of Jesus. Na-meet ni Shanta sa simbahan. Oy, dalawa yung na-meet ko. Ano ka ba? So yung pang-apat, Dalawang blue eyes. na-meet mo na. Pang-apat. Yung pang-apat, na-meet mo na. Yun yung before sa akin, di ba? Yes, Australian din. Lahat sila Australian. Ang ex ko Australian. Are you touching mommy's feet? Ha? Awi! Okay. Oh. Yeah, so ilang buwan kami? Mga 3 buwan lang. Grabe, no? Parang lang short term yung akin. Yung sa'yo, grabe, parang kinasal kayo. Ang tagal. Yeah, 3 buwan kami. Naghiwalay kami dahil nag-mission ako.
pumunta ako sa Pilipinas, nag-mission ako. Kaya naghiwalay na lang kami kasi mahirap habang missionary ako. Tapos may jowa ako sa Australia. Parang, yeah. So mahirap, so naghiwalay na lang kami. Hindi kami masyadong in love sa isa't isa. Uy, in love siya sa'yo, no? For fun lang or For fun? Hindi yun for fun. Alam niyo, sabi niya, pag bumalik na siya galing mission, iba. magpapakasal ka nga eh. Hindi, iba yun. Yun yung pang-5. Oo. Ang minamahal ko po, aking diwata. Nakalimutan ko. Yung second boyfriend ko, nag-cheat pala siya sa akin. Ay, grabe, dalawa yung nag-cheat sa'yo. Tapos yung pang-apat, nag-cheat din siya sa akin. Pero hindi niya sinabi na nag-cheat siya. Parang hindi namin confirm sa isa't isa na nag-cheat siya. Pero nalaman ko na lang sa mga yung ganito. Like, pumunta siya sa ganyan or magkasama siya sa ganun. Ganun. Parang ganun. Tapos, Okay naman, baby. pero kasi para sa kanya, hindi siya nag-cheat kasi sabi niya, before pa niya niligawan yung girl, he ended it up with me na. Pero parang blur kasi para sa akin yung lines na nagipag-break na siya sa akin. Pero yung boyfriend ko na yun, yung fourth boyfriend ko, very opposite siya sa... Look at this dude. Nagsiselos din yun ah. Pero ano siya, nag-grow ako kasi like pinupush niya ako na gawin yung like example sa piano kasi pianist din siya. So parang naman, kaya mo yan, ganun, huwag kang matakot. Parang ganun, parang itutulak ka sa parang kahit takot ako, sinasabihan niya ako na kaya mo yan, ganyan, tapos nagagalit siya. Kaya yun, naging strong ako sa field ko. Yung time na yun kasi pianist ako. Pang-5 is, yes, yun yung na-meet mo din. Na-meet ko din. So yung pang-4 tsaka pang-5. Yun yung, sa lahat ng ex ko, yun yung pinakamatagal. Kasi yun na dapat yung Isang papakasalan taon. niya. Isang taon ang relationship namin. Tapos plano kami magpakasal, pero umalis siya. Pumunta siya sa ibang bansa. Nag-mission. Tapos, habang nag-mission siya, pumunta ko sa Pilipinas, sumali ako ng Ipulaga. You're my foreignoy, ganun. Tapos parang ayaw niya na gusto kong tumira sa Pilipinas. Kaya nag-iwalay lang kami sa pamamagitan ng email. Galing. Hindi kasi pag missionary ka sa church namin, hindi ka pwedeng makipag-communicate na, di ba? Like, Yeah. biglang text lang or tawag. Kailangan email. Lang. Kailangan you disconnect from technology, ganun. Pero nag-email technology din yun. But once a week lang kayo nag-email, di ba? Yeah. Kasi yung mga missionaries, allowed sila once a week. Kahit kami. Pero bawal silang mag-boyfriend, girlfriend while nasa mission sila. Yung area nila. Yes. Yun yung pinagsisilosahan ni Shanta. I think because siya yung last before sa akin, di ba? Dati, nagselos ako doon. Kasi syempre magpapakasal sila, di ba? Ibig sabihin, seryoso sila. Hindi kami engaged. Oh, pero parang nagplano na niya na pag-uwi galing mission, ganun papakasalan niya. Yun yung nagselos ako. Pero matagal na hindi ako nagselos doon kasi mas maganda na sila. Feel. Joke lang! Teka, Sean, sino pang-5 mo? Pang-5th ko, nagkabalikan kami ng first boyfriend ko. Kasi yun nga, Paulit-ulit. hindi kasi yung first boyfriend ko talaga, okay naman kami. Like, nag-break lang kami kasi nasa Cebu siya ako, nasa Dumaguete, nag-aaral kami ng college. Ay, ganun. So, tas kaibigan talaga kami. Yung problem lang naman na nag-break kami ulit kasi hindi siya nag-share ng phone niya sa akin. May past na ako na, di ba, na nag-cheat sa akin. So, Wala kang tiwala sa mga... Wala akong tiwala pag hindi nagpapakita ng cellphone. Pero okay kami nun. Tapos, hanggang... dahil hindi siya nag-share sa akin ng phone niya, hindi niya pinapahawak sa akin, ganun. Nagagalit siya pag sinesearch ko. Ganun ba? Yeah. Nagka-crush ako sa iba. Pero nag-break muna kami ng first boyfriend ko. Ouch! Yung pang-6 na jowa ko is Shanta! Yay! Pang-6 si Shanta. Yes, she was number 6. Ooh! And... Ooh! What's going on? What's going on?
Yeah, so, yun. Siya lang ang ex ko na Pilipina. Yes. Ayan. Yung sa akin naman, pang-anim. Hindi. Ay, oo, ikaw. Pero before sa'yo, may MU ako, di ba? MU ka dyan. May MU ako. Yan. Pero, engaged na din siya ngayon. Yes. Kasi friends ko siya. Friends pa din kami kasi MU nga din. Yeah. Good. Ano siya? Artista din siya. Joke. Artista siya, di ba? Yung Artist siya. Hindi, totoong artist siya ng GMA. Oh, blind artist item. din ako na ABS ka? Universal Records. Oo, artist ka din ng Yun, artist siya ng GMA. Tapos, engaged na siya ngayon. Pero kaibigan pa din kami. Kasi, MU naman kami. So, maganda ba maging friend sa ex mo? Tingin ko, hindi! Well, depende. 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 Depende sa relationship. Yeah, pero yun, pag mga lumaki na kami, we're mature, Lumaki ka na. kaya namin pag-usapan yung mga ex namin na hindi kami isa. Kasi alam namin na past na yun. Alright, that's just very sleepy. We're gonna put it to bed. Pero maraming salamat sa panonood. Dwaine fam sa video na to. And we will see you sa sunod video ng Dwaine. Bye for now! Bye!